Grabe, ang snowstorm sa labas, oh. Lalabas pa naman kami. Ay, grabe, ang lakas. Oh, grabe. Oh, look. Look and listen and learn. Grabe, ang lakas, oh. Let's go. Yan yun, grabe, ang lakas. Ang snowstorm dito sa Canada, grabe, oh. Paano masabi? Oh. Ay, grabe. That was a close one. Grabe, snow. Snowstorm. 2 hours later. Uy, lakas talaga. Grabe, look. Oh! Look! Ay, grabe. Look. Oy, nako, grabe. Kumapal na, oh. Ay, akin pa. Ayan, oh, sipag, oh. Galing cleaning na yan. Cleaning pa rin, nakayelo. Oh. Ganito palang ano, storm dito sa Canada. Grabe. Oh. Oh. Ay, grabe. Dito. Oh. Oh. Ganito palang storm. Oh. Oh, kapal na, oh. Kapal na agad ng yelo. Ang buhay Canada, ganito. Kasama sa buhay. Kasama ang buhay ang snow. Oh, pwede nang mag-scramble, oh. Eddie, wow! Yan natin yung mga sasakyan na tumigas. Wow naman! Wow! Wow! Wala. Ito yung dingding ng bahay. Ito dito. Ha? Ito. Ito. Ano ba tawag dyan? Blizzard? Oh, storm. Snowstorm. Ganyan. Dingding ng mga bahay. Grabe. Oh. Kala mo summer na, hindi pa pala. Because 1 eternity later. Yung mga kapambam, tignan nyo, lakas na naman ng snow.
Ang kapal na naman ang papalahin namin. Kaya, panoorin nyo kami maghirap dito ngayon. Mga fambam, tingnan mo yung mga shovel namin, oh. Ang kapal-kapal. Oh. Tiyo, halos na wala na makadaan ng mga sasakyan dito, mga fambam. Tingnan mo kasama ko. Tinatawanan lang ako kanina pa. Oh. Sobrang snow na naman dito, mga fambam, oh. Higa ka doon, Yasho. Higa ka. Higa ka doon, tingnan mo. Pakita mo kung gano'ng kalalim. Ano, oh, diba? Higa naman. Ginagawa mo! Ganun talaga masusunodin. Kanyari masunodin po siya, no? Tingnan nyo kung gano'ng kalalim to, mga ka-famba mo. Tingnan nyo. Boogs! Ha? Ang lalim. Ang lalim. So, ayan mga ka-famba, no? Panoorin nyo kami maghirap ngayon. Sana mag-enjoy kayo sa papanoorin nyo, ha? Tara na. Ano? Laban! Ano na? Ano? Laban! Panoorin mo! Tumapang ka! Laban, laban. Oh, bawi, bawi. Ha? Tumapang ka! Oh, tingin niya to. Ibabato ko sa kanya to. Tuloy na nga. Mga ka-fambam, tauso po kami mag-shovel dito sa likod ng makakapal na snow. Kaya samahan nyo naman kami doon sa harap kasi doon naman kami mag-shovel. One eternity later. Hello mga ka-fambam, dito naman tayo mag-shovel ng snow sa harap ng bahay. Malamig siya pero hindi naman. Paano masabi? Meanwhile, Hello mga fambam, ngayon gagawa kami ng snowman sa labas. Sana panoorin nyo kami. Magkagulo-gulo ulit dito. Matagal to. Ito, makulit to. Yo, lalo na isa. Galing ah. Tama na kayo yung snow. Ito pa. Makulit pa. Gusto. Hoy, wag. Ganun ka, ganun. Progress sa snowman namin, no? Wala pa, maliit pa lang. Update namin kayo mamaya mga ka-fambam, ha?
mga ka-fambam, pangalawang bilog na to ng snowman. Sana maganda ang kinalabasan. Update na lang namin kayo pag tapos na. Hello mga ka-fambam, kapit na matapos ang second layer ng snowman. Konting retouch na lang at sa ulo naman ang sunod. Mga ka-fambam, tapos na ang second layer ng snowman. So, dito na kami sa last layer, ang ulo. One eternity later. So mga ka-fambam, kakatapos lang namin gumawa ng snowman. Katamtaman lang, pero sana magustuhan nyo. Kita-kita na lang tayo sa susunod na vlog kasi may online class pa kami. Let's go!